What is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong vlog. For today's video, mag-unboxing tayo ng Rode VideoMic Rycote. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong vlog. By the way, it's your boy, this boss Junfel J of Junfel Films once again. So for today's video, mag-unboxing tayo ng Rode VideoMic Rycote. So ito, binili ko tong Rode VideoMic Rycote kasi gagamitin ko siya para sa mga gagawin kong mga vlog, lalo na pag nag-travel vlog o kahit anong video. So, kailangan kong bumili nito kasi yung DSLR camera, hindi ako satisfied sa audio nun. Kaya, bibili ako nito. So, ayan, start na tayo. Binili ko to dun sa Cebu, dun sa camera shop, dun sa may SM, sa halagang 8,500. Buksan na natin siya. Meron siyang mga ay, naka-tape. Tanggalin mo natin Yeah. But ang daming tape. But ang daming naka-sealed pa siya. So, okay. Okay, ito po yung Rode VideoMic Rycote. Ayan. Ito siya. So, bubuksan na natin. Ayan. Ayan, naka-sealed talaga. Nakalagay siya sa matigas na plastic. Nakalagay siya sa parang ay. So, ito pala. So, ayan. Nakalagay siya sa matigas na plastic. So, medyo safe talaga. Buksan natin siya dito. Ayan. Okay. Uy, eto na mga boss. Ito yung Rode VideoMic Rycote. Ayan. So mamaya ipapakita ko kung paano ko to ilagay sa camera. Ito siya. Medyo mahaba siya. Ayan. Tapos meron siyang wire. So ito po yung wire na to. Ito po yung dito. Ito yung isasaksak dun sa gilid ng DSLR camera ko. Yung gamit ko sa pag-video nito. At meron pa akong isang camera dito sa likod. So ayan, pakita ko sa inyo kung paano to siya ilagay sa camera. So makikita natin meron siyang meron pong switch dito, switch on. Ayan. Okay. So yung lalagyan ng battery, dito po siya. Buksan mo lang to. Ayan. Dito mo ilalagay yung battery. Okay. Hanap muna ako ng battery meron ako dito. Ayan, itong battery. Ito yung battery na 9 volts. Ito gagamitin natin kasi 9 volts po yung nakalagay dito. Ayan, 9 volt po. So, lagay mo siya sa negative. Ayan, siguraduhin mo na nasa tamang siya, sa negative at positive. Ay, sila lang. Ito nga pala yung makikita natin dito sa meron po siyang mga settings dito sa gilid. Ayan. I-adjust mo lang kung ano yung gusto mong settings ng Rode VideoMic Rycote mo. Pwede siyang 0 dB, negative 10 dB, negative 20 dB. So ayan, lagyan ko ng battery. Siguraduhin mo siyang nasa negative at positive. Ang ganda pala nito. Ang tagal ko nang pinapangarap mabili nito. Ang tagal ko nang pinag-ipunan to. Pinaplano ko talagang bumili nito para maganda yung kuha ng audio ng aking mga vlog. Negative, negative, positive. Okay. Negative, positive na siya. Okay, so mga boss, nalagyan ko na siya ng battery. Lagay ko muna sa camera. Ito nga pala, meron siyang
Meron siyang, dito may makita yung mga quick start guide. Babasahin mo lang to. So, para sa akin, hindi na importante yan. Next, ito, meron siyang ano to? Meron siyang salika gel. Hindi mawawala to. Palaging meron ganito pag bibili kayo ng mga item. Okay. So, yan, lagyan natin sa camera. Ito yung kamerang gagamitin ko sa mga vlog at ito yung ginagamit ko sa pag-video. Ito yung bagong camera ko yung ginamit sa video na to. So, ito yung previous ko na DSLR camera. Flip screen siya. So, syempre, kailangan ko flip screen para gagamitin ko sa vlog. Meron siyang gorilla pa dito. Ayan, ganun-ganon. So, paano ko ilagay sa camera? Ito, lagay mo siya dito. Meron siyang lalagyan ng flash. Pero, pwede mo rin dito ilalagay yung Rode VideoMic Rycote mo. Ayan. Ito, lagay mo siya dito. Parang tulad lang sa flash. Okay. Tapos, lock mo siya. Tapos ito yung ito yung wire. Saksak mo siya dito sa gilid. Ayan. Ito sa mic. Meron po siyang dito sa saksakan ng mic. Ayan. So ganito yung yung camera ko na gagawing pang vlog, yung sa mga vlog na pinapanood nyo. Ito yung forma ng camera ko. Yung Gorilla Pad ko nga pala nasa camera niyan nakalagay. So ito, merong Gorilla Pad nito. Ayan, mag-video ko. Ito yun siya. So mamaya i-test natin siya yung i-try natin yung quality nito. So ipapakita ko lang sa inyo yung sample na video na to. Okay, itong video na to, sample na to na hindi pa nakalagay yung VideoMic Rycote. So sample to na walang VideoMic Rycote. So ito, yo, what up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. By the way, it's your boy, this boss, Jumble J of Jeffrey Films. Once again, for today's video, bakit kaya tayo palaging iniwanan? So, bakit kaya kung sino pa yung seryoso, siya pa yung palaging naiwan? Bakit kaya kung sino pa yung nagsabing walang iwanan, pero siya yung unang nang iwan? Okay, test natin to. So, try natin na lalagyan natin ng VideoMic Rycote. Okay. So, ayan mga boss, naka-install na siya yung VideoMic Rycote dito sa kamerang to, dyan sa kamerang yan. So, ayan, nandito siya sa taas. Ayan. So, ito, nakasaksak na siya. Okay. Yo, what up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong vlog. By the way, it's your boy, this is Boss Jumble J of Jeffrey Films once again. By the way, so for today's video, so mag-topic tayo, bakit tayo palaging iniwanan kahit tayo ay naging seryoso. Okay, so ayan yung sample na audio test neto. Yan. Okay. So ano pa? Wala akong maisip ng mga sasabihin ko eh. Sana ganito na lang. Bakit kaya pag bakit kasi karamihan sa mga babae, pero hindi lahat. Karamihan sa mga babae bumabase sa itsura. Okay, test. Okay, my test. Okay, ang ganda pala nito, no? Bagay na bagay talaga sa camera. Ayan. Ayan mga boss, ito na yung camera ko. Ayan. Pag nag-vlog ako, ganito yun. Ganito yan. Okay. Ganyan. So, okay mga boss. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout sa mga nag-share sa previous ko na vlog dun sa Sinulog. Shoutout natin sila. Shoutout nga pala kay Vince Jitro Abukay, Kim J. Novela Matabang, Richie Watson, Ryan Punsi Vitor, James Kurt Razo, John Steven Casinto Katian, Robert Joseph San Nicolas, Joshua Urungan, Marl Melton Punay, John Escobar, Joseph Ikong, at ang pinakahuli, si Jesus Masong. So, shoutout rin natin yung mga nag-share sa previous ko pa rin na vlog na about sa reuse content.
Shoutout nga pala kay John Steven Casinto Katian, Roger Melan, Rio Malos, Kim Genovela Matabang, Vince Jitro Abukay, Charles Huyad, Ryan Punsivitor, Jay Conijos, John Escobar, James Kurt Razo, at ang pinakahuli, shoutout kay Joseph Ikong. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So mga boss, ito nakita nyo maganda na yung camera ko, so expect na ako na maganda yung audio. Matagal ko nang pinagplanuhan na ito yung gusto kong ilagay sa aking camera, DSLR camera. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.